Alright, isang magandang buhay po sa ating lahat. Tayo po ay nandito pang muli upang mag-update sa mga latagan po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, check natin yung mga panibagong latag na kanilang mabinibenta sa ating mga mamimili at i-update natin yung mga presyon. So, samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So, tara, let's go! Alright, so dito yung mga presyon ng mga bangus, no? Bangus pandaing natin dito ay 160. Mahilab-hilab po yung mga bangus pandaing po dito na bentahan po ni Ate Pam, ni Vendor Mix Official. Yan po ay 160 ang mga per kilo. Ate Pam, salamat ha. Thank you. Shout out, good morning. Alright, so dito yung mga tumpukan po natin ay 100 pesos at 50 pesos. Yan po yung mga presyon ng alumahan at galunggong. Alright, so dito tayo sa mga presyohan ng latag ni Kuya Romy. Kuya Romy, magandang umaga po sa iyo at ngayon lang ulit tayo nagkita. Magkano po yung presyo ngayon ng mga bangus nyo malalaki? 220 idol. 220 po yung mga per kilo po ng mga bangus dagupan. Mga tilapiang Batangas, magkano po? 120 idol. 120 naman po yung mga per kilo, no? Yan po tilapiang Batangas. At bangus dagupan ni Kuya Romy. Kuya Romy, maraming salamat sa iyo. Salamat, tagal mo na wala idol. Oo nga eh, ngayon lang ulit tayo nagbalik sa Malabon. 1 week. Kaya ngayon lang ulit tayo magbablog sa Malabon. Yes, okay. Yeah, galunggong idol. Galunggong, oh. 100 pesos at 50 pesos na mga tumpukan. Medyo puro trabaho muna tayo, kaya ngayon lang ulit tayo nagbalik sa Malabon. So Kuya Romy, shout out. Shout out sa iyo idol. Rolando Rivera, supportan po natin Facebook page. At si Jam Apparel din po, pasupport din po natin, no? Salamat Kuya Romy, thank you. Sayo lang po kayo ng sayaw, pagpatuloy nyo po. Alright, so iikot na tayo dito sa Malabon Fish Market at i-update pa natin yung mga isdang tumpukan at mga presyuhan ng mga isda o seafoods na latagan po dito sa Malabon Fish Market. So shout out sa inyong lahat at isang mapagpalang umaga. Balik tayo sa dati natin pinuntahan at dito tayo mag-update ng mga presyo, no? So magaganda mga isdang dalagang bukid, balsa galunggong, at meron din po mga isdang tanigi at kanak, no? Yan po yung mga latag dito ni Boss Warley ng kanyang mga isda at dalagang bukid, talakitok at isdang barakuda. So yan po yung mga latag dito na inyong mapipili o mabibili sa pwestuhan ni Boss Warley, no? At ito yung mga tumpukan po dito ng mga galunggong sa halagang 50 pesos. At presyo naman ng mga yellow tuna po natin dito ay 200 pesos yung mga per kilo. At ito yung mga isdang alumahan, no? Yan po ay 100 pesos tumpukan. At yellow tuna ay 160. Yan po ay sapsap, 50 pesos lamang po na presyo dito ng tumpukan. Na murang-mura at makakapagpangat ka na sa kalamansi, no, ng mga sapsap na inyong mabibili sa Malabon Fish Market. At yellow tuna ay 200 pesos din po ang mga per kilo. So ito yung mga latag naman dito ng salay-salay.
ginto. Ayan o, 50 pesos, madami na. Ayos na ayos sa mga naghahanap ng pampangat. Yan po ay 50 pesos na mga tumpukan. At yan po yung inyong mabibili rito, no? So, dito 50 pesos galunggong at pusit. Yan po yung mga latagan na ating ina-update dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. At ang mga kabasi po dito ay 50 pesos din po na tumpukan at galunggong, no? Ayan, no? Napakarami na mga galunggong natin ngayon dito. Sa halagang 50 pesos lang ay meron na kayo mabibili at 100 pesos na mga tumpukan. So, ayan po yung mga per kilo ng galunggong natin, no? At dito, pusit na maliliit. Ito po yung mga tumpukan, 100 pesos. At dalagang bukid, 50 pesos. Tapos mga galunggong na maliliit. Ayan, 50 pesos din po na mga tumpukan na inyong mabibili. At mga isdang buging. Tapos ito po yung mga presyo ng tilapia at bangus. Yan po yung mga tumpok-tumpok na bentahan po rito, no? Alright, so abante na tayo. Balay sa baba. Pinili ko bayad. Dapat ko pa kuwan. Nayap. Wala tayong magagawa. Sige lang. Ay, napahuli. Vlogger ka na lang. Ayan ang kaibigan mo. Pero maingay. Shoutout sa'yo. Eh, Nestor, good morning sa'yo. Good morning. Ayan yung mga latag niya ngayon, mga isdang tulingan. Sa mga kaibigan ko dyan manonood. Ayan, natulingan ni Kuya Nestor. Ang probinsya, mga Magkano per kilo po ngayon yan? 200 ang kilo, mataas ngayon ang tulingan, no? Ayan, no, kay Kuya Nestor, tulingan niya po ay 200 pesos per kilo. yan, mga taga-Tacloban. Shoutout po sa mga Tacloban. Ayan. Salamat, Kuya Nestor. Titingnan nyo. Ayan, thank you. White na tao. Si Kuya Nestor. Salamat po. Boss, okay. Okay. So ito yung mga pumaparada ng mga latagan ng galunggong sa halagang 50 pesos at 50, no? Ayan ang mga parada po ng mga galunggong na latagan po dito sa Malabon Fish Market na inyong mabibili. Grabe, no? 50 pesos at 100 pesos lamang po yan, no? Na latagan po dito ng mga galunggong na inyong mabibili sa Malabon. So mabagal na itong ating pagkuha sa mga videos ng mga latagan po sa Malabon Fish Market, pero meron tayong masugid na manonood na nagsabi na naihilo daw siya sa video na ating binablog. Hindi ko po malaman kung paano po siya nanonood ng vlog, paano niya pinanood yung TV, no? Kaya medyo binagalan natin para mas lalo siya mainggayo. At kapag na concern pa siya sa ganung sitwasyon ay hindi na po natin alam kung paano siya manood ng mga pinalalabas natin sa ating YouTube channel ng ating vlog sa Malabon Fish Market. Alright, 100 pesos sa mga tumpukan po dito ng pusit. So, dito na tayo sa mga latag naman ng ating fresh shoutout, fresh na yellowfin tuna. Yan po ay 180 na mga kilo at 150 sa mga balsa galunggong. Oh. Yung mga balsa galunggong ay medyo bumaba yung mga presyo, no?
So presyohan ng mga hipon natin dito, ang presyo ay 280. So shoutout sa inyong tatlo. So nakapitik tayo sa tatlong nag-uusap. So ito yung 280. Kayo kita na yan. Yung pala ang inaabangan niya, ang tinatago niya pala. May tinatago pala siya sa sarili niya na wag na makita. Yung pala iniingatan niya. Ha? Napitik ko na naman eh. So ito yung presyo ng ating mga bangus dito, no? So medyo bumaba ng mga presyo. Ito yung latag ni Kabugris. Meron siyang 120 kada piraso ng mga bangus. Ito yung 100 pesos isang piraso. At meron siyang 90 pesos. So yan yung mga latag niya ng bangus na inyong mabibili rito, no? Ayan yung mga latag ni Kabugris sa kanya mga bangus. So shoutout Kabugris. So shoutout sa inyo. Salamat. Thank you. At mga posit natin 50 pesos tumpukan, no? Napakamura, no? 50 pesos at 2.20 yung mga per kilo ng pusit. 150 sa ating balat ng baka. So shoutout sa iyo, good morning. Ayan. So shoutout sa mga taga-pabahay dyan sa Lungos, Malabon City. So shoutout sa iyo kay Joseph. Salamat, thank you. Alright, lipat naman tayo dito sa mga latagan ng gulay na ating i-update. So wala yung ating kaibigan dito na si Gandara. Wala yung kanyang pwesto, no? So siguro nagpahinga kasi ngayon lang tayo ulit nakapag-vlog dito sa Malabon. At mamaya ay nandirito na ang mga MCAT. Kaya sigurado itong mga paninda dito ay iaakyat po nila, no, sa bandang itaas ng gutter. So tatawid tayo sa mga latag ng gulay dito para i-update natin yung mga presyo. So binabagal natin maglakad baka tayo ay mahagip. So ito yung mga gulay. Ayan. Yan po ay mga 20 pesos na bentahan po dito. Bentahan ng sibuyas, kamatis. Ayan. Bawang. At mga kalamansi. Meron din mga lugpati, no? Na yun yung mabibili dito sa latagan sa Malabon. Saluyot, talbos. So ganyan yung mga latag na mga gulay dito. So ito naman ang shoutout po, Nanay Cherry. Good morning, shoutout. Good morning po sa inyo. Bakit wala kayong mga paninda ngayon? Dahil ko paninda, boss Lando, di ba nagagayat? Ayun, hindi pa nailalatag pa. Wala kayong, ayun, pakbet. Siyempre, may benamano na nga, ano ba isang dami binibili? Oh, yun, oh. Pwede mawala yan, bestseller na. Oo, bestseller na pakbet. Kahit di ako magkaya, tatanungin lang ako. Kaya ipaghahain nyo pa rin siya. Oo. Pinayaran niya na yung Wala yung mag-asawa? Wala. Hindi nagtinda? Wala na agad yung sigiyan. Ah. So ito yung latag naman ni Gary. So wala dito si Gandara at si Gio na kapatid niya. Shoutout kay Don Carlos. Yan, nanonood ng bakbakan ngayon. Ayun, shout out kay Don Carlos. Hindi ko po alam kung anong bakbakan po yun. Nanay Cherry, salamat po at aabante na ako sa iba pa mga latag dito sa Malabon. Salamat po. Alright, so dito yung update natin yung mga isdang bato na latagan dito sa Malabon Fish Market na ating iba-vlog, no? Dito naman sa mga pwestuhan ng ating mga kilalang vendor sa Malabon Fish Market. Yan yung mga pinapasada natin mga gulay rin dito, no? Medyo kaunti yung mga latagan nila ngayon sa Malabon. So shout out, good morning. Good morning. Bakit kakaunti yung mga gulay nyo ngayon? Maulan na panahon eh. Simula ng tag-ulan. Salamat, thank you. At malapit na tayo dito sa ano, no? Dito kay Nanay Noemi. So ito yung mga latag ni Nanay Noemi ng kanyang mga
isda, ang mga gulyasan. Nanay Noemi, shout out po. Opo. Tsaka ngayon lang din po ako pumunta rito. Opo. Boss Lando Explorer po. Nanay Noemi, ito yung mga presyo ng gulyasan nyo, no? 140. Ayan po, 140 po yung per kilo. So, mura po ang per kilohan ngayon ng mga isdang gulyasan. Ang bangus dagupan po, magkano? 220. So, yan po yung presyo ng 220, no? Mga bangus na malalaki na inyong mabibili. Napakasarap magsigang ngayon ng bangus. Tapos gulyasan, ganun din. Napakasarap niya, no? Inihaw, lutong tinola, gata, inihaw, kahit anong luto pwede sa gulyasan, no? Nanay Noemi, salamat po. Salamat, thank you po. Alright, so dito naman tayo kay Boss Aris sa mga latagan ng kanya mga isdang bato. Boss Aris, shout out sa iyo. So ito yung latag ni Boss Aris. Boss Aris, magkano presyo rito? 200 sa Talagang Bukid. 200. Pare-pares sa 200. Ito 160, no? Talakitok. Dito 200. So ito yung mga presyo. Lapu-lapu 200 po, no? So hindi po mga nagkakalayo-layo yung mga presyo ng latag po dito ni Boss Aris ng kanya mga panindang isda dito sa Malabon Fish Market na inyong mabibili. So in-update po natin isa-isa yung kanya mga presyo ng latag dito. Mukhang nag-enjoy kayo, ha? Nakita ko, ha? Nag-happy kayo. Oo, nakita ko sila kuya, si Ate Pam nandoon. Boss Ari, salamat, ha. Ano yan? Akala ko kape. Salamat, shout out. Thank you. Alright, so ito yung mga isda naman dito ni Kuya Warren. So yung in-update natin kay Boss Aris naman yun, no? Yung tatagan ng isdang bato. Ito naman kay Kuya Warren. Magkano mga presyo? 200. Dito 180. Dito ganun din, 200. Oh, gaganda ng mga isda natin na presyo na isdang bato. Kay Kuya Warren. Dito sa mga bitilya 200. Talakitok 240. Snapper 200. So mga presyohan na abot kaya, no, ng inyong bulsa. Sa Maral 180 sa mga isdang sa Maral. Tapos Tagisi 180. So mababa ang mga presyohan na ating mga ina-update. Lapu-lapu 220 ang per kilo. So yan po yung mga presyohan nating ina-update dito sa latagan ni Kuya Warren sa Malabon Fish Market. Salamat, ha. Thank you. Durado pala. 200 din ang per kilo. Alright. So yan po yung ating update dito sa latagan ni Kuya Warren. Salamat, thank you. At ito yung mga price naman dito, no? Ito yung mga ulo ng pusit na malalaki. Ulo lang po yan. Tapos mga price na parrot fish. Tapos mga gulyasan. 170 na lang. Tapos mga lumos. At ito yung mga isdang bitilya, no? Bitilya sa biti. Ito yung mga isdang bitilya. Talagang Bukid. So yan yung mga latag dito, no, na mga isdang mabibili nyo sa latag ni Paring Rudy sa Malabon Fish Market. So lipat naman tayo dito sa magagandang isda rin na latag dito. Malalaki mga barakuda, batalay. Ito yung mga barakuda. Tapos gulyasan, batalay, papakol na inyong mabibili. 160 sa mga isdang batalay at papakol natin dito. Ito yung papakol, no? Pang inihaw. Ganon din po dito. So pare-pares po yung mga latag na inyong mabibili dito sa Malabon Fish Market ng mga isda na latagan dito, no? So ito yung pwesto ni Paring Ben at ni Ate Beber dito sa Malabon Fish Market. Akin ang rubber band. Alright. So yun po yung ating update dito sa latagan sa bayan po ng Malabon Fish Market. So maraming salamat at enjoy and busy po sa ating lahat. So ito pong muli si Boss Lando Explorer.
God bless po and bye-bye.